Isa pong mapagpalang araw sa ating lahat. Buong giorno a tutti. Dopo più di tre settimane di lavoro ed impegno, voglio farvi vedere i e risultati. Uh, sa una po nating ipinakita last two weeks, ito pong ating itinanim na sukini. Ito po, napakaganda na ng ating sukini na nag-uumpisa na siyang bumunga. At kung mapapansin nyo itong nakahanay na to, ito po yung itinanim natin sa mga tagiliran na mga petsay habang hindi pa sila malago dahil ito naman ay eh at madali natin pakikita nabangan. Ayan. Makikita nyo yung ating sukini na nilagyan na natin ito ng kanyang mga poste. Ayan. Napakaganda na ng ating sukini at saka itong ating eto. Itong ating kalabasa. Saka ayan. Makikita nyo na yung ating maganda ng kamote sa tagiliran at eto ipakikita natin sa inyo yung ating mga itinanim dito na ampalaya na sa ngayon eh eto na eto na yung ating ampalaya na ito po ay napakabilis na niyang lumago dahil nga napakaganda na ngayon ng panahon nag-uumpisa na ditong umini talaga ayan uh, kayo ay aking igagala sa aking hasyenda sabi nung iba itong aking garden na to at ito po ang ating uh, strawberry inalagay natin pansamantala dito habang hindi pa lumalago yung ating ampalaya para tayo ay madaling magdilig doon naman tayo pumunta sa ating kangkong Ayan. Ito na po yung ating itinanim na kangkong. Napakaganda na po niya. At na sa kabilang tabing iyon, yun namang gabi. Dahil alam naman natin na ang kangkong at ang gabi ay nangangailangan lagi ng sapat na tubig. Kaya kahit yan ay sobra-sobra uh, sa tubig, yan ang gusto ng mga kangkong at gabi. At dito sa tagiliran, tinaniman natin natin ito ng mga pechay. At ito, ito yung ipinakikita ko dati sa inyo, ito yung ating uh, saluyot. Ayan. Lumalaki na yung ating saluyot. At ang katabi niyan, yung ating itinanim na saluyot. Uh, sa atin ay itong bagyo beans. Ayan, nagtalagang dahong dahon na siya ng ating beans. At ito naman yung ating uh, sitaw. Ayan, yung ating sitaw na tayo po ay nakabili ng ating uh, magandang pakabagan na talagang ito ay sabi lang ay lifetime nating pakikinabangan dahil ito ay talagang bakal hindi siya basta kinakalawang ito'y matagal na do sa ating katabi ditong may taniman nang na sabi niya inialok niya sa akin nang na sabi niya hindi na niya kailangan medyo may kamahalan pero ganun pa man ito'y habang buhay nating pakikinabangan nang ang halaga nitong tatlong ito ito lang sa atin ay nagkakahalaga ng 4,000 okay lang naman dahil yun nga sinasabing lifetime na pakikinabangan kung makikita sa parting ito lahat yan ay maganda na yung ating ampalaya yan doon ko naman kayo igagala sa, kab sa kabilang parte ayan meron tayong katabi dito kita nyo ayan yan ay kagaya din natin na ibang lahi, maaga din siya pero mas nauna tayo tayo ang kaunahan dito ayan ito nga yung ating unang itinanim na ayan mapapasin nyo medyo malalaki na siya ito yung ating uh, petsay Naka, nakakatuwa na at talagang nakakawala ng pagod kapag nakikita natin yung ating tinanim na gumaganda na lumalaki na at tuwing akong pumupunta dito sa ating garden lagi siyempre tayong may dalang tubig dalawa lagi ang dala natin ito at yung mga natitira idinidilig natin yan dito sa ating petsay para lalong mabilis lumago alam niyo po ba ang ginagamit naming tubig ito po yung ating purified water na meron po tayong machine ito po ay yung ating tinatawag na Kanjen water kaya hindi na po kami bumabili ng tubig sa panahon ngayon yung magbit-bit ay napaka komportable kapag tayo ay meron nito sa bahay ayan ito naman pakikita ko sa inyo yung ating uh, ginawang balag o pakabaga ng ating upo ito. ito yung pakabagan natin ng upo. Ayan. Kompleto ng lahat ang ating pakabagan. At doon sa ating ipinakita, na, nauna, ito na yung ating itinanim na mga uh, pipino. Kapag namunga itong pipinong ito, ay talagang napakarami. Dahil ito ay nasa nabing isang punong pipino dahil dito pag may dalawang puno kayo ay talagang pag yan sabi lang hindi nyo na makakain yan kung kayo lamang palibas at marami tayong kaibigan hindi ito masasayang okay at itong ating uh, ayan kitang kita nyo na ngayon ang ating uh, ito uh, okra nagdadahong okra na at sa ngayong maganda na ang panahon eh napakabilis na itong lumago dahil lang okra ay medyo sabi lang takot din sa lamig eh kaya ngayong umiinit na eh yan mabilis na siyang lumago at makikita natin ang resulta niyan Ma mga, dalawang linggo pa lalo na yung nakakatuwang tingnan at ito pa ang ating isang nakakatuwang uh, tingnan kapag tayo pumupunta rito malago na yung ating lettuce o yung ating latuga na ang tawag dito ay isa sa klase ng insalata at uh, eto ito yung sa ating itinanim na itong may mga itong may tusok na ito so, sumibol na rin po yung ating eto malunggay ayan yung ating hanay ng kamatis at ipakikita ko sa inyo na nakakatuwa ng tingnan ang ating kamatis dahil siya ay meron ng bunga ayan itong itanin natin ditong kamatis eh siguro mga limang klasing kamatis pero itong mga naunang itong malalaki isang klase lang ito ito nasa pagitan ibang klase din. At saka sa isang hanay, ibang klase rin. Para iba-ibang klase na variety ng kamatis ang ating gagamitin. Merong pang insalata, merong mga pang sinigang. Yan yung mga, ang paborito natin yung mga isdang kinamatisan. Ito. Ito na yung ating talong na nilagyan na rin natin ito siyempre ng mga bugsok para kung humangin man eh matibay siya hindi siya basta babagsak at ang nakakatuwa na nga ay talagang marami na siyang bulaklak at yung unang dati ito ito meron na siyang bunga Ayan. at ang ating huling ipakikita ay yung ating erbete na dito ay ito ay napakabilis lumago dito itong ating erbete na ito ito yung sile erbete na kapag tayo ay naglaga ako ay mahilig sa lalot buntot ng baka ito po yung napakasarap nating ihalo dito kaya sana po ay nagustuhan nyo ang aking Uh, video na to at uh, makatulong sa ating mga kababayan yung may mga hilig magtanin uh, God bless at mabuhay po tayong lahat